Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalata ni Jesus. At sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Niluwalhati kita sa lupa pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kaluwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanlibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakakilala nila na ang lahat sapagkat ang mga salitang sa akin ay binigay mo ay binigay ko sa kanila. At kanilang tinanggap at nakakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanlibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin ay binigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo at ang mga iyo ay akin, at ako ay lumalwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong may binigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila ay mangagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapootan sila ng sanlibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanilin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila ay pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman na mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo na sila na may sumaatin, upang ang sanlibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalhatiang sa akin binigay mo ay binigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanlibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo at sila'y iyong inibig, na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong may binigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang banal, hindi ka nakikilala ng sanlibutan, ngunit nakikilala mo po king banal ng presensya ng may paya. O malugod at mapagpalang kay kaming igpa, linalang king mabilog aketawan. Ngayon pong pinandit, ginomiras ne naman po ing pekamaulagang aldo karing balang kay kaming biye.
Maestrong kaya kaming Ginoo, o inipuing kaya kaming banal at tipunan. Banalya pong pakitipanan king kaya kayong banal ay harapan. Ginoong Diyos, tulutan nyo, ngayon nga ba kay ting panimunan nyo kami. Pawagasan nyo ang lubusan ding balang kaya kaming puso, ampon, kaisipan ngayon oras ay iti. Ginoo, aduan miya po yung kaya kang banal at presensya. Makanyan mo sana pong iparandam karing balang si kakatao kay kami. Igpambanal, makanyan da ka pong poporya ng pong parangalan ngani nga ba kay ti. Kambe na po ning kay kaming time akapasalamatan. Pablasang Ginoo karingaldo pong napon ang ganang ngining kinabukas. Tilutan mong dininan mo keng pwersam pong sikanan. Paparaman nyo kay papungbiye, malayang gagalo karing balang kay kaming takbang. Ginoo, karing ni pong dapat yung mangayap kay kami. Halaki ng aliwang ay ganti ang pong ayablas kay ka. Nung mo po yung sambanda kayo, parangalan ng pong purian king kay kayong panga Diyos, panga Espiritu ang pong king katutuan. Ginoo nganing pinanditay ti, ika po yung manakit karing balang kay kaming kasarlinan. Ginoo, nung ikitsu ang pong ababatsyawan ning makagawa keng labagang pong salang karing kay ko pong banal akautusan. Igpamanyawad keng patawad. Nganing pinandit susot milaring balang kay kaming puso ang pong kaisipan. Laway nyo kay sana pong karapat dapat ang pong matulid king kay kong banal na panimanman nganing pinandit. Nganing gawan mila ding tungkulan na parapat mo kay kami mag-aral kami king kay kayong banal na kaburian. Diyos ko Ginoo, aduan mirgo pagkalubanan nyo kayong kabiasnan. Banting upayang yung kabiasnan na paibat kay kaya po yung magilaya kay kami ibat king kamangmangan. Bame lang lubusang abantering balang kay kaming sarili. Halingap din kay kong banal na kautusan. Diyos ko, tinaid me ang pong inausing balang metong kay kami. Igpambanal, aduan merguing patukuran me, ding balang metong kaya kami, nung akabatsawan mo ang pong akakit, ing dirimlaya, ang pong akakit mo, ing pangalambot kainan karing balang tinggap ming tungkulan, pasiknangan mo kami, king biyay espiritu, ang gana ring literal ming biyang reti, agawa mila sana po king mit mong katapatan nilang pamagkunwari, ding balang kaya kaming tungkulan, baka pong lubusang tumula, maging karapat dapat tukiking keko pong banal kagulutan. Ginoong Diyos, di na nyo keng kapibabatan, tetagan. Matibay kasalbantayanan kaya kabanting upayang king balang saglitan pong pinandit ating ko pong lubusang pag-iligan kaya kami. Diyos ko, papanatilyan nyo, ing kayaos na ning balang keng kayaos. Diyos ko, para yu kengan pong pakabanabye, banting upayang Ginoo, makanyan kaya pong misadsad, hayari ding tungkulan mi kaya kabanting upayang panyatang ningaldo nung nuka ka rin Ginoo maging ka rin kaya nga anak yu. Maestro, o ni puing kaya kaming pengare, hagamit na ning iglesia. Akaya kang penwanan at pinili ka ring dakal, tulutan mong dinan meng tetagan ng pong kapibabatan. Nganing pinandi tayo bating na sana po yung kayang sarili banting upayang galawan na lang pong gawan, ding tungkulan apekitang wana na kaya ka. May gitking sabla Ginoo, itubod meng mapamatulang Espiritu Santo ang pengako mo kay kaming anak yung talasuyo. Banting upayang panyatang na po kay kaming ening haba kay tituro na kami ang pong tayran king hanggang katutuan. Banting upayang hatay na kami, karetang dapat minggawan king ikasulong na ning kay kaming kasalpantayanan. Ginoong Diyos, heyo kay po kakawangan dili-dili. Uling sinabi yung manyawad kami, mirinan kami kato kami, bibuklatanan kami. Ike pong anak yu, manyawad kami king banalyong pakalulu. O inipuing pali na ning panahon, tulutan mo. Dilungan nyo kami king upaya, ampon kala mapaibat ka. Baki nga malyaring miyabuban king pali. At painuman nyo kami king dalise, sibul banting upayang ina kay malyaring kumaw kapilan man, mga sadsad kami karing balang kaya kaming lakbayan. Ginoo, dakal salamat kaya kang nga ba kay tilarete rin kaya kaming panalangin. Sana po tanggapan nyo lain timong mabanglungain king kaya kayong banalay harapan. At tanggapan mi naman pong para-para itang liim yung kahiblasan
at ing ega na ganang bagay nga iti ipapamilatan mi puking kaya kayong bugtong anak Yeso Kristong kaya kaming sariling tagapagligtas kambet sa daring mapamatulang Espiritu Santong pengako yung maging kayabi milak ngaldot bengi yan nasa po. Maya pa abak po. Atin pa? Naning? Kita ni abit. Na? Sige. Maikling
Maikling pagpapaliwanag sa simulay ng Espiritismo. Doktrina ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungang nauukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hanggan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, at makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat ng at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas ng espiritu o kabatlayan sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa paggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng medyumidad. Nabasa po ang doktrina ng Espiritismo. Salamat ka rin kay katamong kapatid. At pasibay po, maya pa abak, ne po. At chula po rin kay katamong kuwaira maintang. Bayi tamo po, munta ka rin kay katamong agenda. Chula, o paninayin tala po. Alalo? Alalo. Ela po maka-ready. Yung kaya katamo pong agenda ngayon ne po, kaya katamo pong magmisyon king Isabela ne po. Hindi po siguro dandam tayong kaya katamong kapatid banting payang explica niya po ang pong idala niya kaya katamo nung nano yung kaya katamong gawan, nung magkano yung po yung kaya katamong transportation, nung nano po yung kaya katamong programang gawan kaya katamong pong pamagmisyon king Isabela. So siguro po yung kaya katamong dandaman pinandit niya po bang malyaring dala niya kaya katamo po niya yung tungkol kaya katamo pong pamagmisyon. Bayo po ita ne bori ko pong ibalita ne po reng mapilan malyaring gawan tamo pong activities ne po. Napon po meeting kami king region ne po. Reng mapilan dapat tamo nga balo kareng palakad ang pong activities na ning kaya katamo pong kapatiran. Ing mumuna po tungkol kareng medium ne po. Ing kareng pong medium atin tamo pong kasulukuyan agagawan keng region nung rin bala pong April mikatin tamo pong pamag-seminar kareng medium bisang mag-medium ne po. At ini po magganap niya naman mag-umpisaya po king April 8 ang gaya pong first week na po ning first Saturday of April ne po. So nung laban tayo po yung kalendaryo tamo ita pong merong Sabado ning April ne po mag-start ya po yung pamag-aral reptong bisang mag-seminar o bisang mag-medium ne po. Ini po
maganap ya every Saturday and Sunday yamo po. So kilab na ning pabulan ne po walo ya po ngaldo ne po. Ini po instead na po gawan niya king regional center mas uling pong mas masanting imbenyo gewa taya po king Balen Exodo ne po. Karinya po maganap ing pamag-seminar kareta pong bisang mag-medium. So reta pong kapatid taga-tatak nung ating pong mag-medium kaya kayo, kaya niking dalan, ne po, kaya niking pamanadsad, kaya ni po king sibol, kaya po king mundok, ne po. So ini po atin niya pong registration fee ulit pong librila, karelang pamangan, ne po. Ita pong 2 days na Saturday and Sunday, ne po, kabukas la po hanggang Domingo. So atin tala pong registration fee 2,000 na i-shoulder na po ning local center, ne po. So reta pong interesado, malapit na po kanyan keneng mag-start na po kanyan keneng pong Sabado, ne po. Reta pong malyaring buri pong i-delegate king kikatamong pamag-seminar karing pamagsani karing kikatamong medium, ne po. At bayo ko taglusan deng mapilan pang balita ko kaya kayo ne po. May banggit siya po yung Exodo ne po inukor niya yung venue at may katin niya pong quiz B ing kikatamo pong sentro Exodo ne po. Yapin nga usad ang First Matinakan Quiz B 2016 ne po. Yapin po in-organize ning Balen Exodo ne po. At congratulations po ne po. Big champion niya po yung Sipol Tagumpay na ning B karing FYS. Palakpakan tala po. Ito po ikitsula reng kikatamong delegado king First Matinakan Quiz B ne po inke katamo pong kapatid JL Beleno JL Beleno ne JL Beleno ne po ito po Angela Cosme ang po Elmer Dungka. Palakpan tala pa si Bayo rin kaya katanga. At luya po ne third place niya pala yung FYS na ning tatak ning Bayong B ne po Oren. Yapi ni Jaster Ocampo, Nice sa Sanchez, ampoy MJ Sanchez. Ne po, ila po ring delegado na ning tatak. Palakpakan tala naman tayo kyung tatak. So, matulata mo po ring kening PPC 5, ne po. Ring kasigasigan na rin kaya katamo po ng FYS. Ring kaya katamo kaya nakan. Papakit na po yung karelang gilingan ne po at sipagan king kikatamo pong kasalpantayanan. At suglong ko po pasibayo retang mapilan pang ibalita ko kay kayo. Tungkol po keng proposed new bylaws for 2016 ne po. Atintana pong bayong proposed new bylaws napon po dinistribute do rin ning paserox ko sana bang kanita balang sentro dinan ko pakasaral na po rin mag-xerox. So siguro po lately malyaring dinan tala pong kopya rin balang sentro bang kanita makapag-komenta mo po kening bayong bylaws na ning kikatamong kapatiran ne po. Retang malyaring buri yung comment na malyaring ipadalata mo po potang ating kayong buring i-comment ang pong idagdag karing makasulat king kikatamo pong new bylaws. So siguro po uling pong may bibiting kaya napon lang daw pabi niya rin medyo biyengin at saka ala pong makabulat mag-photocopy niya pin. Siguro po late na lamang mi-distribute ka rin kikatamo pong kapatid niya po karing bawat sentro bang kanita po basan tayo po uling atin niya pong bika amendments siya po yung kikatamong bylaws niya po. Nung no ka rin, yung dati, ne po,
atin niya pong pamagbayo, ne po, lalo na karetang structure na din kaya katamo pong kapatiran, ne po. Ngayon po, kasi ketang kareng committee kanini atin pong pamagbayo, ne po. Nung ngayon kasalukuyan na ausantalang regional committee, ne po. Ngayon po mayaos lang district committee, ne po. At ikatamo naman, mayaos tamang provincial committee, ngayon po mayaos na lang area committee, ne po. At deng local, okay mo, ne po. So, reta po rin, medyo ating pamagbayo, ang po aking katamong lema, ang po ang doktrina, medyo ating mong ditak dagdag, ang pong maimit ditak, ne po, pamagbayo. So, siguro po, ining rin yung katamong bylaws sa rin, ne po, yung bylaws tamong new bylaws po po sa ini, di nang talang kopya rin bawat sentro. At basa niya po po ang kamiting la rin bawat local center, basa niya yung page by page, bangkan tanong ating kayo pong buring idagdag ang pong buring comment kaya katamo pong new bylaws. Ne po. To be followed na lamang po kareng katamo pong mamuntukan. At tutuki po, uling pong balang kadua other month kami po mag-meeting ng joint ne po ning Region 7 ang pong 7A joint meeting po na po na may pisabi niya po uling kayong Domingo kanya lalana kayong meeting tungkol kayong daratang tamo pong Dia Espiritista ne po. At medyo ating kayong kakakit medyo sagabal kanini uling pong ing kakatamong Dia Espiritista bito dya pong first Sunday ne po. Ing along ang po ing Betanya ang po ing Kandaba ing dalan ne po mag-anibersaryo ya dita ne po. So siguro po gawan tayong paralan ini uling pong solusyonan tayo po itang batayang adinan solution pisabihan tayo po ne po. At least uling atin tamo pong pikasunduan patakaran kayong kombensyon na ng region na sabi na bawat local center ne po nyayang kababaying adwana ning patakaran pikasunduan na po ning region o regional convention ne po. Nuno ka rin may approve la po rin at least 5 members should attend Spiritist Day and regional anniversary and minimum of 10 members should attend the national anniversary. Karen pong bawat sentro ini. So siguro po adin ng taniman solusyon ini at least sana 5 members muna ing malyaring magaten kaya katamo pong activities. So siguro po ing aring kaya katamong sentro at least 5 nung halimbawa kaya ni Kisibol linda kaltamo ring kapit na ne po. Siguro po uling malyaring pesabihan tayo po kanino nung makarano tamo pong gawan kaya pong May 1st ne po Spiritus Day tamo ne po. So rin siguro in kayang Sibol ne po nung total dakal la rin kayang choir ne po nung malyari la pong gawang adong grupo bang at least makapag-participate tamo po kaya naging regional ne po. So siguro po rin kaya katamo pong manong po lang kareng bawat local pesabihan de po banting upayang ita pong adwana ning kaya katamo pong kapatiran na at least mag-participate tamo bang kanita po tang pasibayo tamo pong mag-renew karing kaya katamong certificate of affiliation ne uling pong metong yakareng criteria ing sabi ko po kaya kayo ne po. So ita po at atin niya pong api kayari da rin kaya katamo pong manong ko lang king region atin niya pong color coding ne po. So etamo po pakapamuti kanita uling Spiritus Day ne po may ka color coding kareng magumpisang Provincial Committee 1 hanggang Provincial Committee 5 ne po. Itamo po kaya katamong color coding kaya katamong kulay yapin pong kulay orange ne po. So siguro po retang kaya katamong tuki keng kapatid tuki keng kaya katamong Spiritus Day mag-prepare la pong color orange in kaya katamong sulod na mayalan ne po.
O ito po, tungkol po kay t-shirt po pwede na eh. Pwede na eh. Basta polo shirt pwede po. At pantauli mo ne po, uli pong inilumbal niya naman kanyan may itong kareng circular na ning kay katamong kapatiran gawan de pong resolusyon na kareng kay katamo pong paimipulong, pamanyamba, ang po karing kay katamong anniversary, kailangan tani po kanong gamitan in Filipino language. Ne po. So, nanya po yung Filipino language tamo, Tagalog. Ne po. So, siguro po itamo kanyan, magsanitan, no? Itamo pong talapagsalita. Ne po. Total, po fully implemented. Ne po. Pag-aralan tayo, itong makanano tama kapagsani, itamo pong speaker. Ne po. Orete po rin, babalita ko kaya kayo, kareng kaya katamo pong gawan activities ne po ang pong data pong patakaran patupad na po ni kaya katamong kapatiran ne po. So ngayon po, mutatamo keng main agenda ne po, kaya katamong kapatadaday, banting upayang ipaliwanag ni kaya katamo. Ya po yung kaya katamong didinan oras ngayon di paninayin tayo po. Pasibay po, maya pa oras kaya kayong pingarip po ang kapatid. Tungkol po kay katamong pamag-mission na anniversary kay nga Isabela, may nakwa ko pong may atong bus. Anya, yung kondisyon na po, 55,000 niya, kaya makota mo po nga akin si pangaras po Isabela, makota mo nga 17, magbalik tamo rin na 17, alas 6. Yung kaya katamo pong pamagaloko kaya ni Bernicio. Nya kailangan po, kumakayo pong data pong mununang makalista, kumalang number kayong kakatamong sekretarya, kitala ka rin yung pangpilanta mo. Ito pong Biyernes gapanapon, bala pong daratang puntaran dia pong kakatamong sekretary, kumala pong number, bangan tapotang manikla po kitang bus, akit dane po ka rin tangkarelang number, banta tuki-tuki po. Anya, ito pinanyarang ko, makakabang marano magpalista na la puret ang kayo, waling ang ganya mo pong ados, yung deadline baka nita po, makalawe ko pang sakyan, waling itang listahan kitang kikatamong kapatid, balaan po sa pakniya naman, 60-seater ya po ito eh. Yan balaan po lalagpasta na ka rin. Anya adwang ko, magpalista na kayo, bang kanito, makalawek pa pong ban. Enak po pwede kasi lumawi pa si Bayong bus po to, mabitin tamo kaya may itong bus. Anya ban na mo po. Anya sana isadya tala rin ang kaya katamong pamasay, waling burido, kalako, ibiyatala po rin ang balance. Adwang ko po, magbakal tamo po, uling makota mong alas 6 po, tayo tamo misadsad. Anya magbakal tamo. Pasibay po, salamat. Tama magkano yung pasay? Na? 1,000? 1,1? Ita po, ingke katama pong kapatid, may nakit siya pong bus, ne po, amounting 55,000, ne po. Yung seating capacity na 60. So, nung kaya makasobra na ka pong 5,000 kanita, ne po, kaya tamong 1,000. O ngayon, yung 1,1 niya po ito, mas mahigit kitang 5,000, ne po. 6,000 niya po. 6,600. Mahigit yung kaya ne. 11,000 yung sobra na ne po. So ito pong labis kanito,
ibiya tayo po, donate tayo king Sabela, ne po, king Karyan. So, oita po, ing diala na po ning kikatamong kapatad, may katintamo, may nikwaya pong metong abas, ne po, alagayang 50,000, ne po, 55,000, at seating capacity na po 60. So, siguro po nung halimbawa, estimate tala, rentuki, ela siguro 60 rentuki, ne po. Anyapin mami yung deadline, ne po. In deadline, kanya po kanong April 2, ne po, kaya tutuking Domingo, ne po, in deadline. So, bang kanita po nung lumabis la po keng 60 rentuki, ne po, makalawi pong additional sakayan in kay katamo pong kapatad. So, ita po, at ing pamaglako, ne po, kenyang Biyernes, April 15, ne po. April 15 niya po ing pamaglako, oras alas 6 na po nimbengi. Niya po. So, ita po, ing pamanuli, ita pong Domingong alas 6 ng bengi. Nung makanano taong may kokeni, makanyang taong nun mako ka rin. Po. So ita po ing pasay po na. Sinabi tayo po, 1,100 niya kano. 1,100. Po. Oh, ita po. 1,100 po ing pasay. Ating mangutang ka na ako, may mura yung gasa niya, kaya may mura kanya ni pasayar. O ito po, diala na yan yung kakatamong kapatid, wawan niya pamurin, waling ating tamo pong do-donate ka rin. Po. At oreta po rin, kakatamo pong oreta po hanggang tutuki, po, kayan pong April 2 in deadline. Banting upayang makapaglawi pa pong additional sakayan ng kikatamong kapatid. Uling pong sugradong lumabis tamo po keng 60 po, kareng tuki. So ngayon po, mutatana keng medyo medad po. Sana, yung
Aldoy ang kumbensyon. Iting sinayan nyo. Ke kung kapanwalan aki kilala yung metong panyulong kinga gagawayo metong karing dakal in Diyos yang abeyo. King penantitayti metong ugnayan. King magpakilala metong ko panamdam. Hinugnayan ay ti nungi ay intindihan. Matning sasabihan ko alang kaunlaran. Ingugnayan ay ti kingkapanwalan iyo. Yang makikilala ay gagawayo. Metong karingdakan yang daramdaman iyo. At talang mabayat gagawayo. Kasalpantayanan ngening panyulong na bisa ko te bisa pilit yung idala. Impamyugne kabias na nardoya.
sisimeng mali ing maiyablaltoya ating kabitasan elwat naningaldo ikong maniwalay kumbensyon at iyon impamyugne kare sarili yun damdam na ning metong tinengan ke kayo konbensyon ay ti matne kung sasabihan nung eke talaga ba't king kamumulan karing pengareyo eni yoyantik yan tingke kong sarili anggaman kapilan inggewararete iti mekilala at alang mabayad yan meging mayan niya ikaw nanunan iting pambibata betong apanamdam ing sa lahat yuya pangayalayo yan betong ugnayan alang plataforma mibo buyang gawan kenya yung panyulong lalto yung kabiasnan lalto yung panyulong bakit akong utang elwatan tingaldo aki kilalayo manwalat sasamba ko aking Diyos gagawan niyo nung lang mararapat ng kabaldugan niyo nung makasampulat laring sarili yun sana'y sinayan na yan lalong itibeya lalong pangabuklo nali patluntoya ore ding bumayo ate ko'y bumara tinig dombing mula den me nagumpena ingkapaniwalan matni kung sasabihan balang maniwala nung layo
mate kayo iti tagkumpeya. Anti ii kayo ngeni nakoyat yo. Dakala salamat ing Diyos yang yatad ko. Ke ko tutulayang malapundasyon nyo. Panwana ng ganap Diyos ing dapat yo. Kayo sasayad ang panmapapagal. Ardoning konbensyon makatipon ko ngan. Ala nang abis sa uling makabaldugan. Ngeni ingadwan ko lalong makiramdam. Ing pamaniwala wapin yan bubugya. At meking kaselan matne kong dalala. Hanggang misyon keni ampon misyon keta. Pulong ka rin keni tandanan yusana. Nung lulwat lang aldoy at kapanaunan. At talang pundasyon ke kong kapagalan. Alang may ayakit matni kong sasabyan. Nung kakilala sa layong gagawad. Dapat pa manwala nung ting masabal na. Kasal pantayan ang ganap neng baluna. Yating sablang bagay yan mabuunan niya. Ing metong at metong gede ang dagolya. Walen kanwanan mo, malen kasigla mong. Nung lanyang sarili kong benson yung atiyo. Nung akakityo mo ing Diyos yan ke kayo. Yan tutulan na yaban managkumpe ko. Papanatil yan yung metong apanamdam. Damdam naning metong sana damdamengan. At talang miminake kayong metong man. Dalan yang mabilog kasalpan dayanan. Mit mong kayayusan inggang panggaloyo. Mamo at mahalam ing panugaliyo. Asulod yang pilit ing gayak ng Kristo. Lalo ring Emmanuel layat miminawo. Kelwat ning panawang bitis yung lalakbang. Ating mimamarkasibol akarinan. Ikayo yung tutuking kawonanunan. Kanap kong sinaklo iti ang katutuan. Enak ko kinawo at melinis kayo. Walyo ang pangkilog pante-pante at yo.
takbang dareng bitis yan agagawayo. Lalo at lalo na king obligasyon eyo daramdaman laltoy ang sakwilan. Balang katao kababayat nan. King payaning Diyos kakilala yan. Apostol Santiago sabla totoo yan. Kayong mibili king ablang yakas ko. Nung ting kumpiyansa king keko babyeko. Makipagmatulid yung balang katao. Ketang tutong iyang sarili yo. Ngeneding amano sago ilipat la. Kingaldo yung misyon pila na kong banwa. May sabing kayaryan tinalakad na ya. Oo nanyo't paggal tutong maragul na. Nasa mayakit kimbalang panlako. Mamaus yang ening yang bilang riderio kay bato rasmako misasag lolo ko itiye makanian sa diyang galiyo aldo yung kombensyon ng bori ng sabihan o batang di ko ken bayungi or mangan ingig kang naganda asukat yung gawan misyon anibersaryo bayong pitaganan kanito mayakit mayayosan kayo potang mama ko misasag lulot yo yan pila ng banwa ing pamaglakoy bagong mas dan kuking yan sarili yo ngeninong makanyan itiye biroya gagawan yuware ing tutulun toya itiyan biro matne kong darala nung bisa ko ale diretsong lang manaya nung ako'y puputnan ko manamdaman lalo'y buntok misyon
eko mamakod lawen yung panahon nung nano iyaselan bandang ga ningaldo ing pamanulakan ngenima kanyan man ing bala na'y kayo nung nako susulong laltoing may apo ganap yung panyulong yan aga gawayo tutula iyang Diyos yakas ko ke kayo yan pila neng banwa kaya rin pupuntang at noking kapagkal gagawa lang marka den kaya na kanyo sa kenyo'y sabit la mumuna pangadwa ang daking talwila o nenging boreko lalawan da kayo itiye maggaga huwag yan bibirwan yo akit mo't saglulo na ingba babatyo itang bi tatalwi ingkayang numero misan pa nga patya o pangatlo pa yan kailangan deng soper yu ka rin sa kayan tinlang di disiplina kabod makanyan lider yang gagawa dating bayong makoyan ating sablang bagay nung lang disiplina alang ka baldugan matnegong darala malambat neng misyon pero lang ang lintoya panenang makanyan pamipo mayra pertoyeng malago masanting lalawan masanting nakoman nanakong kapagal king pami bekot king kasalpan dayanan minuna ke kayo disiple na dungan wapin kan wanan yung iti matning yakas ko uling itning Diyos minunang tiyan niyo bayang mang kilala ingkapan walan niyo naning te lagat bin nyening Diyos ke kayo mengako kung tap
dapat nung dinilalintola ako nang minyabi Santiago'y dalamya harap pa na ng Diyos ikayo lumwalya gulisak kendalan yakas ko etutula oy kayo pingeni mumunang mumuna asna kong katula at pasalamat na yaneyo lebagan binye kong minuna inga bersaryo sentrong dang eluntola lamaga na bersaryo imburi ng sabiyan ingan na bersaryo tinakong depatan potang deng gang sentro luntonot den mayan ingan na bersaryo pilan banwaya alaman istong me gawala dingke kong santuario yang pinir mambabo arap ko ning Ginoo uling kutula magpasalamat kayo ela po kompleto ding tabernakulo ingega nagana binili kumayan nagape naning Diyos metong timbangan ekome ngulila sablay na't sunangan Apostol Santiago alakong liliwan bolengkan suwanan mo ikaing sasakluan niya kailangan ngeni lalong matatangan neto nga ugali mamu at maalam at pamagpakumbaba yaing man na tiliyan deti lang suyo imbalan na ikang bilang mita tagoyot panlakona nung kengka yumayan sigega wan yuya oy ningka tatawlian konbensyon kay dalang eko makoy kong ang kayanakan iti pa nga bengi ing misyon yelulual king lagiyo ning keka yung iti kapamintuan tinamang dos peras o kaya kapiestan
ikong ta ladalit karing pilan sentro inabas tat dapat ing malis suwas kayo kailangan at teyo karing sa releyo ing pamakyognayan ing panalangin na Diyos lawen yun milyari nung eyo pakelingwan misan na konbensyon akong may ngiyadwang misyone ye palul rualete kang akong adwan nung emoy iyakas ko matne kong sasabihan pilanla sang sentro may paldas ikit yu nanoing may gawa uling sa kupdak kayo panwalan aliyo den kaya na kanyo ang gangkot nanila biglarang abatyo inyanging sakayan damababaldugya orendeng kuwarya hanggang pa tutula ninoying sinubong ketang sa kayanda San Rafael San Esteban ketayang makina atiya ko pangat longatiyo dintang talwi ng sakayan tinula kyan naman uling nung milyari atin kong kabigwan mabilog asibul sakop na mateyan karguda kong sabla ikong pilan sentro nya sana magamo amo ko ke kayo pangadi soras na enak ko mama ko ikong pe karider king pamag misyon yo deti ilan na mo dela ko'y at diwang ing pamagmisyon yo kanitala ko pangan sirala rengdalan era ko pinawar sige bako kayo milakot milabas kyan mirasya ing oras indalan melarin yung nanoying patutong pinyekuyegan nagana ikong kayanakan eni pa pauna wing gagawan yo yan sembo lismo ya matibe na koking kekong kapanwalan karing pilan sentro lanang sa langsangan mikakalugod na yung
damdam yung betong yan, makabuklod na ko kanyang kapamintuan. Mayari labalen ding katang kulan ko. Kukumustan kesa guling bisita ko. Ikang enidalan, lumapit ka kako. Saglit pinandit, mani na ako. Nanong brief. Salita. Yang kapatadya nanang pekibat nang minunang nawus ke yang anak po istong emugewa ing maging gamit ka pengaring babae. Eya rin sinulong wari keng weting enay akulo toya turan beng parating salamat dakal ke kang katapatan gewaneng uwana ali at aliyan iting kapatadiyong metong ng panamdam uling timpundasyon kayang pa kikwanan bayo ko bumulot king pamag misyon yung imbuntok dingana king ibno kewa ko saka manalangin pamoyda lityewang at bayo ko sa ke kareting sa kenyo dakala salamat ke kayo ke kongan ikong sabla-sablang iyuking ipunan
initikdo kayong saguli tagawan. Manalangin tamo, Diyos ta buwadon. Magkonsentrasyon ko, lalamba bongganang. Pati naking luwal, dangat dong usurang. Ingupayan ng Diyos, ke kayo at yoyang. Metungapan ng dam, inigawan yoyang. Diyos ko, Diyos dapong anak mo. Tiyo po, konbensyon dang atiyo. Ilangan sa belang pesidalo. Inggabit patnobe mo yatiyong. Ingoras pumiras net datang. Anak mo king misyon lalumual. Makot lipoin ka kung adwan. Bendesyon mo ngan alang manamdaman. Dinan mo kung ganap apyersa. Balang pang galora at tika. Pagkabat mangampuing biera. Kaliga ligan ekam tanda. Ginuko ing panalangin ko. Pagamo amo ko arap mo. Pamilya ray lang ang pugino. Mabayat asakit ekam tano. Metong man lakapang kokwanan. Banmisat sa laking tungkulan. Bendesyo nanat katimawan. Biengan me o karelay langan. Itipo ing kayadwanan ko. Diyos ko nakmula malaka ko. Gang wakas lingpenibala mo. Kasiran lasapong akwawo. Balang nandit panggalora. Ing mayop sayat yung karela. Bendesyo nan pala mo imbiera. Iyan asa o kawilan mula. Mayari lobalen ding kakong tungkulan. Pinyekot pikalob sabla kong tungkulan. Ikang kalider naning mis yon lumual. Atala kang bure kanako mo sabyan. Makanyan ngeni salamat king Ginoo. Salamat ng dakal king kati unan yu. Sakdalak kabiasnan lugod para gulan yung.
king bakong misadsad ting tutua beyo. Pangaying kabiasnan, itiyan alayang, eyal untoy lugod, banaga wayuyang. Hanggang dempisamban, sisiklot ko sa samba, nung alang kabias na ning lugoda laya. Ingke ko sinuyo, enimig mananong, kakaulan dakongan, karing duang gamat ko. Kayo pa yan, Diyos, lalong idagulyo. Tumipon kong bandig, keking pusuyo. King balang pinandit, eko mapapagal, gawan yo ngang mayan. Ingke kong tungkulan, king balang pinandit, paltoyeng katutuan, ing katutuan na iti, lantoyeng kayapan. Yako'y magmanano, king balang saglityo, kapami lataning pamani, walayo hanggang ka wakasan, ati ko ke kayo, at adyo po naman sa kana kuyatad ko. Yako'y si nuyuki, koya lang kayang ganan, bendesyon pamipa, lanan nin Diyos kedaduang, luwal na at kilob, ning kekong lunduyan. Adios Santiago, lakwando nakongan.
Salamat po karing kay katamong choir kiniking Sibol. Rem pong choir na ning tatak, makasadyala po. O sige po, paninayin tala po rin choir na ning tatak. Anta na po, Ren, loob na ko po. At Ren po kanong pamanadsan, makaredy lang naman, kay Pada po rin eh. Makaredy lang po po, tanong tala din ang pagkakataon eh po. Nag-prepare lang.
So, Hello? Ikabukuding kagong samban Keti sulipat banwa Mabiluking kagong puso At maging king isip ko King kagong sikanan Kaladwat pangatao O Diyos, Ikaw kuding kagong samban Lugod at kabihasnan Yana sa manatili King puso't kasarilinan May kaming payapa at ating kaligtasan Diyos, ikabukuting kakong samban Lugod at kabihasnan Yana sa manatili King puso't kasarilinan Kaming payapa at ating kaligtasan
Etong pa po kano. Isa kayo pa po. Hello. Ulit. Sorry. Sinabi na ning maestrong Ginoo, luguran me sa itang kasalango, nung besibas nakapin mo kanong bato, tinape iya'y ganti mo, ing lugod kailangan ning yato, lugod karing ka para mong tao, nung alang lugod anay ang silbing bihe mo, nung alang lugod may akit ing Ginoo. Ulit ning lugod ning Diyos king tao, piniyene ing anak ng bugto, bang kumabiye ka, maniwala ka, kaya dating bagay, sinabi ng Jesus, at tinalangaya banwa, sinabi na, dinatang na yung oras, paligayan may anak mo, baning anak mo, paligayan na ka naman, at pepabalo kaya karela yung lagyo, at pabalo kaya. Baning lugod mo, aligod ka na ako, Mikia Karela, at ako, Karela. Ing lugod, kailangan iyato. Garing ka para mong tao, nung alang lugod, anay ang silbing biye mo, nung alang lugod, may akit ing Ginoo. Ulit ning lugod ning Diyos king tao, piniyene ing anak ng bugtong, bang kumabiye ka, maniwala ka, kaya yaning lugod, ning Diyos. Salamat po. Ika konserto balati, kaburida rin kapatad. Salamat king katama pong kaya nakaning pamanadsad ne po. Anya pining kayang mamuntukan katula o uling sabi na ning busy Kenny. O karitak dayan no. To lano ataren kaya na kanu ano, waling titimbang niya palpa niya. Tinya palang pangminebening kaya katamong mamuntukan king pamanadsad ne po.
At dakal po salamat at ngayon po, bayo tamo po, mayari ning kay katamong konbensyon po. Itang oras na ning kay katamong mamuntukan king pamansad, binyan niya king kayang choir po. At ngayon po, rekapta na po karing mapila na tiyalaki tamong ngayon po. Siguro po kitang kayang anniversary, kayang pamunta king Isabela po, balo yun na kanyan, yung pamaglako, Biyernes siya pong alas 6 ng Bengi, po. Pota, datang kayo, Sabado nga, bakala nalo, po. So, ito pong tugi keng taking Isabela, po, in deadline kayang pamagpalista, bangkanita, nung magkulang niya po itong linawi ng sakayan, ng kikatamong kapatid, makalawi po mga additional, kayang pong Domingo, April 2, yung deadline, po. Karetang tutuki, po. At timurin, kaya pong seminar ka rin medium, po. Retang bisa mag-medium, mag-start niya po kayong Sabado, po. Kaya po overnight na reta, nyapin kailangan pa minta ako Sabado, dadalayo na po itang kaya kayong gamitan overnight hanggang Domingo, po. At reta po rin, malyaring at din kaya katama pong pisaw-pisaw ngayon, po. 4,328 la. At announcement po, kareng kaya katamong evangelist, kareng makatuwang pong kayanakan, pota pong alauna, at ila pong Bible study. Po. Kareng kaya katamong pong evangelist ngayon, talagang manigaral na lang lesyon. Kanya pota pong mag-speaker la kanya na masanting no po rin na dalarang kapag-aralan kaya katamo. At ngayon po, mayari ning kaya katamong pamitipon, bayo tamo po mikakawani, mayan tamo pong metong pasalamat. Sakdal aginu alinalang king sabla. Dakal pong salamat kay bat na pong may gawain kay kaming katipunan. Ikpa pasalamatan na ka karing hanggang lugod abinye mo kay kami. Iningat mo kay po karing mga labas mingaldo, karing kay kaming pepatingapon, tulutan mo po karing alto bukas, lalo mo kay pangingatan. Pasalamatan na ka po karing bibyemong grasya kay kami, king aldoldo, ikpaala kay pong malyaring ablas kareti, no ne purienda kat samban king kay kang pang-espiritu, ang pong katatuan. Ikpatilutan mo po kaming kang talapagobra, ikpatulutan mo yung balang metong at metong kaya kami, nung atimang sanang ating bibit kapanamdaman ng metong at metong kaya kami, ikpa, tulutan mo, makanyan may sanang tumpakan ka rin kaya kang gamat, bang malyaring makanyan yung milako kapanamdaman. Nune sana tulutan mo, makanyan kaya pang lalong makagalo, dinan mo kaya po sa kabiyasnan, dinan mo kaya ang sikanan, dinan mo kayang kabibabatan, bang tinggupayang karing tungkulan miking kaburian mo, makanyan may lang ngagawa. Pablasang ginunong mga wani kay kami, karing kaming pamanggalo, ikpa alaking arapatan niya pinpanalig mi po kayong sabla, parati kasanang susubebe karing kaming balang takbang, bang tinggupayang Diyos ko apatulanda ka, at makanyan mila po ngayari rin kay kaming obra. Ike pong tetakan mong manungkulan king kaming kasalpantayanan ikpasan na alunto kay kaming pamidake-dake nuni ing pamikakalugod isang lunto panting upayang maging uwaran kami karing kay kaming kapatid. Kinu pablasang ikaing manakit ang pupong makakilala karing balang puso miya makanyan mingan panalikik ka. Ngini pong pinanditigin ng Diyos, tilutan mo makayan kay pong payapang miras miyabe-yabe king kang banala santuario. Nung makanyan mila pong pegaralan at pislilibayan, di waring kaming balang kubiyasnan, tulutan mo para milang sana nga gawa, din kaya kaming balang tungkulan. Ginung ini pong mayari na kaya kaming pamitipon Diyos ko, payapa kayang miras king kang banasantuaryo, ini pong mikakawani na kami, ikpatilutan mo sana, balang metong at metong kaya kami, makanyan ming bendesyonan. Gabayan ming balang metong kaya bang kanita, muli kayang payapa, metong at metong ilapureting kaya kaming samu, ang pong karalungan ikpa, tanggapan mula. At tanggapan minema saning kikang bendisyon, ang pong pangipala, yung kikang pamanimunay, pong magari, manibat ngeni, ang gamang king ukas.
iyanasa po. Dakal po salamat. Sibol Tagumpay Bie is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay Bie.